Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idikalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta mga aldaw kat saan nga balin nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Tayo nag-istoryan. Pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga mila nga napauluan. Urayan ka. Idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Dadyak pulos magawidan, di pa nagarubos dagiti luwak. Iti pa nangarakop ko, manong nemi kini Victor. Victor. Di nagpanawan, da kabaylan. Nasaan ka makikita? Mila. Nagtulagan ta na siya ito eh. Di ba? Nagtulagan ta. Itatanda ako dito airport. Igawid na. At katawa ka man. Sige, katawa anak. Nagsangsangit ka, dito nagkatawa ka. Magkakatawa ka ng tilangam nagsangit. Sige, katawa anak. Sweetheart, nagtulagan ta natin, di ba? Siya papalubos ka mat kanyak. Nga mapigay tatanda ko dito airport, kinikawid na. Saan ka mabalin? Dapat ba nagkanig? Di ba pamusa di Dubai? Ngayon di ba nagtaled mo dito Pilipinas? Tapno agasawatan. Nagtulagan ta nga gurnong tapay lang ang padpada. Alalas to ang makaurnong, no? Maba nagtrabaho di abroad. Di ba kastaman ti panggap mo? Padasa mo ti gasat mo sa jay Australia. Di ba? Agap-apply ka sa jay. At daning antem di Australia. Kaya na pangisarkan na kang nga hospital. Being nurse. Magsarti nga agsakit din, sweetheart. Kani, ag-check-in kami. Babang kami, at ang teroplano kapag luganak. Nugastasan ka may gawid. Saan nga mabalin? Nasaan nga agpatuloy? Nagdakilan di gastos ko. Pampanunutan ka di gastos mo, na napukaw mo. Kasi siya, di mo mapanunot, na mapukaw na. Taapay. Saan kakadi nga, nasagana nga gururay. Nagkarikan kanyak, na urayan na. Urayan na, sweetheart. Agsubli akto agsubli. Kalpasan ti talong atawen. Ikarim ko mamanin. Dapeng orad maraminak. Sige. Urayan ka. Naglanang pay itinapangot dagiti bibig mi manong nemi kalpasan nakit nagrinok at kami. Buhan manong nemi yung susurot ko ti panagkitak ken kuana. Kabayatan ngumad adayon. Kabayatan manong nemi nga mapanin agluganen iti roplano. E di tumayaban iti roplano manong nemin susurot ko palang ti panagkita. Kat inya rasahas ko manin. Victor, urayan ka. Nadlaw manong nemi da papakin ni mama nga nagsangsangitak, iti sumang petak dito balay. Pinalubusam na di boyfriend mo, nga napad di Dubai, kasto nga magtasangsangit mo. Di ba, nalpas ka nga nagsangit, iti tatultulagan nyo deta, nga pa nagpa-iadayuna. Sang maglatamaliklik ka nga nagsangitak, iti pa nagpalubos ko keng kuwana sa G airport, mama. Sa bagay, gusto ka mata. Kahit anang arad, urayek ni Victor, mama. Dapat lang. Nga ba ito nagkinari kay ngay?
Kahit, siyempre, ang kurnong sadya, kurnong kamayat, para iti panakaisagana ti napintas nga bangunan nyo ang pamilya. Sige ma, katag duty ah. Duty? Rabi iti parang duty mo di hospital? Uwan mama. Sige nga rin, taga mga rabi ka nga rin din takwa. Agrobot ka, tengkat sa hospital. Pinagbaling ko manon naming nga busy di bagik tap na kasta ket may liwliwag ko ti amin. Ore no saan nga tiyempo iti panagbisita kati iti pasyente nagpagnapagnaak kahit ko adala tataba aramide sumrek rumwarak manong nami kada iti kwarto di iti pasyente. Aging ka makaistasyon ak manong nami iti pag-istambayan mga nurses. Hoy, bila. Sige kaya. Esther, abay. Abay, pag nakalapag na. Agay na agtuo ka. Ag-cellphone ka. Ang ganit ay ayama min cellphone mo. Ada oras ti pagbisita ka iti pasyente. Baka kaya't mo pa yung bisitaan iti pasyente ti North Wing. Noon pa iti tamat ti assignment ko. Unsa? Ore saan ko mong assignment nga mapambisitaan. Tap na may liwliwag ko ti kawan ni Victor. Akong pagkati mawag. Hampay. Sampay nga tangan nakadanon. Tsaklam mo. Tumawag dahil yun makadanon. Nag-video call kami. Amang kadag ito yan, di pa naging nadayo, kaslasaan, na yun, narigat. Nakanalis na komunikasyon, di ba? Makapag-video call kayo. Makapagsalita ka, kit-kita. Hindi agad talaga narigat. Surat lang, unod telegrama. Kaya nakabaybayag nga, tumaray ti surat. Apay tumaray ti surat. Nakabaybayag nga magna. Apay dasakan na tapno, magna. Nakabaybayag mo nga awaten. Makalawas, awat, baka makabulan pagindi. Timawag manong nami iti kabigatan na. Hello, sweetheart? Oh, apay nga saan nga video call? Iyo pa mo ta kamera ma. Nata ni. Si Kamat. Oh. Nakadanong kayon? Airport balantiyan ko. Apay nagbayag kayo? Na-traffic kami. Ana? Pagkot ko daw mga anak laing, Victor. Traffic nga rin ti tangatang man. Dapat di kita matadailan nga roplano o kita traffican. Na-delay kam lang. Nga dagos nga timayap ti roplano. Na-delay kami 4 nga oras. Apay, tsaka mo. At ano saan ko mga na-delay, aparbang ko mapailang simangpat kami dito. Sige nga natin. Baliwang kan ito nga tawagan. Ito no makapagplastarak di trabaho. No idi manong nemi ket dandani inal daw. Gamit di adda trabaho nan manong nemi once a day. Every other day ka nakuha. Aging ka manong nemi at dilaengen pa nagtinawag mi ket no kasta nga day off na. No day off na manong nemi ora madamat trabaho ag video call kami. Sweetheart, kumusta ka? Pumimpinas ka, na? Naka-duty ka? Buwan. Kitsi ka? Day off ko. Ano ito obrano, day off mo? Kaya paspasyar mo da. Kakaiso na nga day off ko. Nagpaspasyar ka. Sino ka duwag? Di ka katrabahuak. Di ka padak ng day off. Babae, lalaki. Ada lalaki, ada babae. Baka nakasukat kuntan. Uno kasukot. Jack to aramin na neta, sweetheart. Ururahin nak, di ba? Ururahin ka. Sige. Urahin nak, ang subliak to. Nga dan asawam. Subli ka nga dan sa baling ang babae tibiyag mo. Jack to aramin din. Baka sikat bang aramin? Mailiwak ka, sweetheart. Nangurunan ko kasta nga malagip ko. Malagip mo nga? Hindi naudi nga panag-sexta. Apay, nakapapaot ka. Nakapapaot at namin aduak.
Dati pa nagpakadam nga ron. Dati kababayaganan, kakaimasanan nga napasamak ka data. Loko ka. Dapat ka parboro nga posisyon nga mo. Ay iliw ka ti kasyan, sweetheart. Gawid kon. An-anos lang. Dila mamin ano tatalo nga tawan, sweetheart. Ha? Dapat nga rin mabalin ko. Sige nga rin. Sige nga rin, ha? Tumawag ka tumanin. I love you. I love you more, Victor. May sa, dua, talo, upat, lima, inem. Inem nga bulan nan manong nami idinarwamak batit. Kaslaunan niyaman ng kanya kano tumawag man no saan. Kaya't nga sawan, niliwliwag kon, iti panagin na dayo. Aging kaya manong nami nga ti may sang aldaw, rabi iti duty. Nga madamat turog ko rin naka-duty ak. Tadamat iti oras sa panagbisita mi kadikiti pasyente. Kahit gabot ka salasana ka napuyatan. Maturog ak tulay nito malim ko na. Napanak manong nami nagpaspasya iti mall. Nagpanag-window shopping, pangpalabas iti oras. Aging ka manong nami iti panagnak talyawak at talyaw. Aging ka danang tupar ko. Bastos! Tarantado ka. Sorry, miss. Sorry. Inarantam? Tapno lang maamamunak? Ay, saan, miss? Jakbat kayat nga, unang jakbat salsalutsudan tinakan mo. Tapno pambar ko lang kuman tinaramid ko. Ngayon, sikat aking basol eh. Timad lang left side mo, titaltalyawan. Sikat aking basol, miss. Sanga siya, please. Sorry, mat. Masak man taking basol. Sige nga, Rad. Agor ka. Apay. Di mo damagan, tinagan ko? Mga tupay no, ibagam nga talaga indrantak. Siyak na talaga taking basol. Ano nga tinagan mo? Mila. Siyakmit ni Dennis. Kat nagraip dagiti dakulap ni manong nemi. Napagkat ti parang ni Dennis. Kat siyakmit ibawing ti panagkitak. Nakipinarak akmat manong. Sano umisam akmat. Maragsakan na ka makamamukeng Camila. Kasta akmat Dennis. Abe di mo ni batan ti imak. Nusikat kung mangpatpatpat, sikat ang mamabit. Tinakad awisan. Sige, tagmerienda. Manong nemi kasla nalipatak na adaw orayik na Victor. Yung mapay, dakas ko nga. No, ag-close kam lang kan Dennis. Kung amin eh. Magusto kami ti isam kan pereng na kanya. Sakit na isang sangayan, tiriknak. Idip nakapapaot nga panagraip dagi dakulat mi. Kasla agar aragan kan tiriknak. Lalok nga mailiwak ni Victor Manong. Mailiwak nga karengeng. Mailiw, mawaw dagi ti bibig ko, maagkan. Mawaw ti barokong ko, makinnikinit. Ang runaan na nga mawaw. Ti nabayagan nga natikagan nga taltalon ko. Naragsa ka kasasarita ni Dennis Manong. Ore awan ranta na nagpakatawa nga magkatawa. At dadagiti istorya na nga nonsense ko na kumang nakakatawa. Kasla sa pinapupuutan na alis to nga naglabas ti oras. Numanan agorder. Kat sama din tumanin nga klase ti meriendaan. Aging ka nga na istorya naman nun, hindi may panggap kan kuana. Itatay kat trabaho, pamilya. Imbagak mo na, trabaho, kan di pamilya.
Di ko animbagahan ti girlfriend. Girlfriend mo? Ex ko kunak kuma. Tapi nga ex mo. Hindi lang na minsan nga lawas nga forma nga nagsina kami. Taapay. Nagasapol ti sa bali nga lalaki. Sadyay, iti abroad. Kahit mo sa one, nanda iti abroad, ti asawa, ti girlfriend mo? Kasi ka, orin na siya at ka magla ti boyfriend mo? Okay, man. Okay kami. Ito yan, ha? Ana magtrabaho na? Ano dyan abroad? Pagkatawaan na. Gabot yung baga nga dati abroad ti ex ko. Ibagambot nga dati abroad yung boyfriend mo. Nagpapeso. And then, agpitun doon nga tawanan sa dyan. Basta ka boyfriend mo. And then, sayang. Hindi lang lawas na nga nagsina kami iti ex ko. Kalpasan na kit na mamuka. Dinong parnak. Iso nga nagamamuta. Saka talaga nang dungparkan ka. Di mo kitain taga sangwanam. Talyaw ka nga talyaw. Di na dungparnak. Di ka kuma naglisi. Saan ko matapin na naglisi. Kasi laki na kahit ko mga, sakbay ka nadungparnak at, madungparnak to nga tako nakitak, nadungparnak nga beso. So ako na ikari siguro, no oray no, madamang saksakit ti pusok, nakasara ka kamitlaing ting, alis to nga mangagas ko na. Angem, di ka matkayam nagsinapay di boyfriend mo. Ito apay masamak to nga tat pa nagsinami. Tayo ko na mga, di kayo matpay nagsina. Saan kam to nagsina? Dadat laglagi pa yung nenis. Gapotad na karikang kuha na nga, urayin ka. Nagbaling nga tamat nga naputukin ka. Ti boyfriend mo. Baka, no kasano, tinapasamak ka niya. Kat kastamat, tinapasamak ka niya. Saktan na kamay ti boyfriend mo. Isukat na kamay ti boyfriend mo. Kasta nga ta? Dito amo, no, mapasamak. Into na madamdama, into na bigat. Anya tayo mo, baka si kakensyak tinekari. Nga saan nga ta kayo, iti boyfriend mo ita. Ngayon papilot ko kitlaing manong naming nga saan. Diyak mamati nga saan nga ta kami, kini Victor. Isuti ka sa pulak. Isuti ka ili ko. Iso ti kayat ko mga rakop amang agek kanya. Iso ti kayat ko nga kanay. Saan nga da ito yung tennis? Yung mapay, nga kamayatan nga bagbagak data itinakam ko kit isumat latat kit kita. Matmatan nak. Aging ka, ngayon nala natin may isang takulap ko manong nemi ingato na sana inagkan. Uy, apay? Apay? Apay nga tibukot, tidakulap mo, nga saan nga tibibig mo. Never nga pabistok kang katilips ko. Gagbayad ka din, tagawid ta. Uno-muno na ako. Ang dami pa panak, hindi pa inaaramin. Mamong ka di, mabaling nga di mamong na kontak number mo. Facebook account. Apay ko ma. Okay. Pakibagala dyan number mo, tayo dial ko. Mutuin na sa tabing kabil. Sige, inanak ti cellphone naman. Pangkod dyan number ko. Muna kang rotin ha. Dennis, kuyugin ka. Hanin. Agaw awid kan saan. Tsaka kita. Sang-sangbot ko pa lang. Nice meeting you. Ngayong oray saan kun nga makitkita ni Dennis kat kaslay so taggilap-gilap iti vision ko, iti muging ko manong. Niretuhin nga marikriknak. Saksamit ti saan nga makauray. Nakunak tinakam ko manong. At dakarik kay ni Victor nga urayin ka. Saksamit ti makauray.
Apa naman nga amok na dyan nga, Dennis. Kaya na apa nga itad ko kayong kuha na ti contact number ko. Karabyan na manong naimi nag-ring ti cellphone ko at daakon nga nakaidda. Saan nga nakapunbok ngem sinong bata. Hello? Hello? Sinabi, apa agad arasas ka? Dennis. Dennis? Mila? Nadisturbo ka kani? Haamay. Kasasar ko lang ni silag ko. Kaididat. Nakabado ka tinarasay? Abay mo. Kasla ko lang may imagine nga. Agmin minar na taduang marukong. Duwang man sana si barokong mo. Luko ka. Nakapipintas ka. Nakapipintas di pamagyum. Kadikdikos mo, sigurado. Nagbanglo ka, sweetheart. Pero sweetheart ko na kamanyak. Mailo ka na di ex na. Katsak pagpagsab ti iliw mo. Katsi ka. Di ka di mailiw ti boyfriend mo? Saman. Kahit mo? Ipagtailiw mo? Saan ako ma? Doon may ka nakita ta. Aglans ta. Kalpasan na. Mabatantok check-in. Tarantado. Bastos. Dahil parang yung pagkaroon mo kanyak lalakain. Sarap-sudag lang, kayat mo. Ang bara ko na kumakayat ko. Pag-duty act doon dumigan, sa ospital. Isang andak dito bala itarabi. Kadi, nito ng ospital. Imbagak manong. Umayk to mga rin. Tanong ko mga umay ka. Kito umay ka, pa-check up. Uno, pa-i-confine ko di bagik. Ang sakit ko. Agpa-confine na. Mauyong ka, o nasakit mo, may confine ka. At dadagiti private room nyo, mada, sa Jayag. Ipa-confine ko di bagik, yung tunubigan. Habang ang duty ka. Kaya ba yung naktubisitahin? Awan tumatibantay ko. Babali mo tumat ng electric daw. Tapos na makastrike. No makastrike ka. Et mo? Malibreta. Ano malibre ka magpagkam? Siyempre, bayad ka at may i-confine ka. Hindi namin pinasang Arti Hotel. Nalakla ka, di ba? Nababaho ka ng sumpat awak mo. Sige na maturo ka. I love you. At the boyfriend ko, ang siya pagpapasan sa sakit tinakin mo, ti ex mo. At the boyfriend ko, kunak. So, nga sardingan na kong Dennis. Mabaling ka di? Sige. Dahito ti maudi. Dahito ti umuna kin maudi nga. Panang tawag ko kin nga. Diligtag to na ito number mo. Or ito number ko ha. Diligtag mo tumatin. Ibilang ko lang nga slam. Mati nga tagtagayin na ti panagamamuta. Sige Nat. I love you and goodbye. Siyat metap na ako makadisturbo kanya ko. Nakiktutak man nung name di agring di cellphone ko. Wala. Ni Victor. Hello, sweetheart. Hello. Kumusta ka? Nakabaybay ang busy ta number mo. Sino nakasalita? Baro ang ama mo. Talabigat nga nagamang mo kami. Inaad-naada naman ti number ko. Iso nga timawag man tin. Lalaki. Babae. Dahil niya tinagan na.
Denya? Hmm. Nung jak ba niyo, Eudenia. Nagamamon niyo. Itimol. Imasidag kanya, inawagan na kidiniti ko, Rose. Ang nasyak ni Rose ko na kumain. Milat na ko, ay, kakingas mo kami, tsaka sinsing ko na. Nagsasalita kami matin, naragsak kasasalita. Then, dinawat naman yung tinumber ko. Diyak pag-arupan nga timbawag. Timbawag. Nag-inistorya kami. So nga napaot nga busy ti cellphone ko. Sorry ha. Okay lang. Basta Denya lagit nagan na. Kit Denya, Denyan sa gusto nga nagan na. Kumusta ka tan? Stoy. Rumigri ka trabaho. Iso nga nung dado magkita ka. Awan time kong umawag eh. Ure day off mo? Awan bakit day off ko na? Ana? Awan day, kuna na nung mabalingit awan day off. Nagsuweldo ako met. Okay lang ko na kumet. Di ba, nalisto ako nga makaurnong no on day off ko. Sayang ti may sangal daw masweldo. No day off ko kuma, agtrabaho ako. At danayon sweldo. Kas bonus. Mga sakit ka kumat nga itulog sweetheart. Ketsi ka. Okay ka di matlaeng? Okay. Manong nemi agbalawak. Yung peso matin ni Dennis ti hangat ti mawag. Kung alam na angaw na. Diyak man garot in-delete ti number na. Day off ko manong nemi. Pinadas ko tinawagan. Hello, sino ito eh? Taapay. In-delete mo nga talaga di number ko? Mila? Siya. Hamong in-delete ang number ko. Ini? Diyan na lagi. Kaya kabutan nakita tinagan mo ito eh. In-dial ko. Oh, kumusta kan? Gusto eh. Oh, mobra. Day off ko eh. Kahit mo, kuyog ta. Papananda. Picnic kahit mo. Alaman, mailiw ka makakita kang ka. Mailiw ka makangit timag mo. So, tinawagan ka. Manong nemi, jak maawatan tirik na. Tayda-dayta nga pa nagkuyog mi, manong nemi kini Dennis. Nagpiknik kami, naglangoy, nagdigos kami, tibaybay. Nakatupisak, nakaswimming trunk. Manong nemi, edit ha, sumangat kami, nagsubli kami ti cottage, at the enruar ng araw. Uminuma ka. Pangikat tilamin. Kaya apeng harap nga si kalat uminom. Uminom ta ko naman takayat mo. Kaya alangan mo ta sikat uminom. Api si kalat malamin. Yabo ka, di mo kayat. Sige. Tao ka mga rin baso tata. Guminom ta. Ag-enjoy ta. Naisang-sangan nga daw dahil ito para kadata. Gapu iti arak manong. Siyak pa yan mo na nga nangarakop ng agek kanitens. Anaputak layangan manong naming anda kami iti rabaw ti kama iti pan naka-hotel deta nga beach resort. Anong naming ka po siguro ti iliw ko kini Victor. Nga nabayan kong inararapaap ang mapasamak kumamanin dagidi. Dagidi nga lin na ilo. Ti panangamal na kadagidi bibig ko. Ti panang kinikinit na kadagidi duwaman sanas ko. Iti panangan na manong nemi. Iti imingan nga tilapi. Manong nemi sang ko napupuutan nga talagang inted ko kinitenis ti amin. Nimdas daawan na takalpasan dayta manong nemi nga umuna nga rikos kat nagsakitak. Sweetheart, ano ang tarambi nga pagsangitam? Binartek na. Nalipatak man ni Victor. Gapati iliw ko.
Minugustok tirik na babayin kang ka, Dennis. Kasano nga ro din numamuan to ni Victor na ito, oy. Apay ngamin nga ginundawayam ti kinarukop ko. Nagbabawi ka? Kasano kung warag babawi may babawi ka di pa nga ron? Di mo ka di malagip ti kunakin ka nga sikakin siyak tinay ka ni. No di girlfriend ko, no ex ko kit iso, iti muna nga nangaramin. Dakay man iti boyfriend mo, sikati mo na nga nangaramin. Imsang ka nga yeten, ni Victor ti batpatig ko, ang sika. Yung dumamo ni Victor ti amin. Ipatag na kakatapay. Kad nung kahan na ka nakayat. Ipapilit mo ito kanti pala ti bagim. Dennis, iso ang samon nga panunutin pa ni Victor. Agpakawal ng tulayan nga na tumawag. Ulitan tawa rin na. Ha? Oh, Dennis. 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 Oh, Dennis. Talong oras mi manong nimi ti uneg ti kwarto. Namit lumit nga rikos manong. Iti namin adwa pa nagasug, kanamin adwa pa nakaitayok tayo. Sorry, Victor. Nalipatak ti karik. Imbagak nga urahin ka. Ngem saan kan nga nauray. I'm so sorry. Kinon ko nak inibagbagik man. Nagamit kami nga rod, manong nemi. Limnay kan di init. Idi Panawan Minty Beach Resort. Manong nemi tulod na ka mismo dito'y balay. Ni Papa nakakita kaniyak kada kami mano na nagbinisito kami pa. Kung ang malano, takay pa ilayin ka ni Victor. Tapos sinuda dyan nga lalaki. Papa, dagagan dito'y. Buhay, kat na yung matangak di amin. Dayop mo, kat na banam. Napang kami ti beach resort. Alaga ka din awang kayong kini Victor. At dakampay lang tang. Ay papa, ang manda kasukat nan. Mailiwak met ngamin. So, sikat isaan nga nagtungpal ti Karina. Ururayin ka ko ng kini Victor, han? Pasensya, iso na papa. Siguro kat talagang saan nga kami tinay Kari. Pimbanaw tumod kami. Kati ni mama manunemi kat namuan na. Ay na, si Kamalaya nga babae iti talagang imuna. Nga nanging kulbo kang ni Victor. Ma, siguro ikariti kasto. Ilabalang arderarayim. Tawagan mo na ni Victor. Ibagamon ti pudo sa kagpakawan kang kuwana. Ibagamon ngagsina kayo kapata. Adan ka matindi sa bali. Yung kasano, mama? Di pala Victor ti patpatig ko. Apay nga rin nagpasagid ka ti sa bali? No, di ka gaga? Kaya baka numawatan ng Victor. Ang kita patasim nga baga. Kahit no still nga patpatig na kapailaeng. Kita na siya at ang imjak lang mamati anak. No siya kung ti lalaki at pagkanano ko kumapan. Hindi tayo di matlang harabi manong nami nag-duty at. Tinawagak kapot na jakbat mauri ti tawag. Nakarigri ka na si Mungbat. Hello? Busy ka? Busy ha? Matatrabaho? Abaya? Paring ka paring. So, sinong batak? Victor, pakawanan ako. Ngayon saan ako na makauray? Nata ko nam? Ingganik kang nga urahin ka. Ngayon saan ka nga nauray? Gabota. Anda na pasamak may kini Dennis. Dennis, una din niya. Pinagbaling ko nga babae. Tinama mo nga kunak kang kaidi nga kinasasarita ka na maamugiti mo.
Dahil dito muna nga panagulbot ko. Lagi ka nga. Inayos na, kahit nag-beach kami. Ada na pasama ka na kami. Gabuti arak. Nalipatan ka. I'm so sorry. Ngimamod ti Diyos. Nga ipatpatig ka. Uri ano, adan na pasama kami kay ni Dennis. Ipatpatig ka. Diyak ipatpatig ni Dennis. Sikat ipatpatig ko. Dennis, Victor ko na. Dito ko na nga, hamong ipatpatig ni Dennis, na isut ada panunot ka dirk nam. Nagkabalingak lang. Mamati ka ko mga Victor. Sikat ipatpatig ko. Yung jakon kaya't pahit babae nga dan sa baling nga nakaraman kang kuwan. Siyakti mo na nga nang ipayam ti bagim. Iso nga sika. Kaya't ko nga sika ko ma. Nga man yung tinaramin mo. Ora awanin ti ado nga rason. Tasaamon nga may babae pa tinapasamak. Nagbaling ka na rukop. Nagbaling ka balasubas. Nagbaling ubaw ti kanin. Ulitek. Jakon paganano ti babae. Nga siyakti mo na, kalpasan na. Kadada sa baling ang lalaki nga nangaramat kang kuwana. Bye! Hindi na kayatin di saan. Kinunakmat manong naming in lastog. Abay, sana ka kumamat kang ka. Sana ka kumamat kang ka, Victor. Nasakit. Nasakit, di ba nang isinam kanyak, Victor? Nasakit. Basol ko. Basol ko. Basol ko. Imbag manong name ta ininot matla nga nasursurok ni Nayat ni Dennis. Ket ni Dennis manong name tinagbalin nga asawa. Ta isua talaga. Ti insagot niya po Diyos kanya. Ket ingkarik kang kuha na manong nga tinaramid ko di boyfriend ko. Ket saan kunto nga ulitin nga ramidin. Agtalin na Ed ni Dennis iti panunot ken puso. Kastamat ting karina. Nga si siyak tulayang ti babae ti biyag. Naparaburang kami manong nemi ti dua nga anak, lalaki ken babae. Ket siyempre, nadaan kami di kabukbukod ang balay. Ket may pangkip kini Victor manong. 80 ti damag ko ken kuana. Kas saan nga nagpakbakasyon. Kas ti damag ko ket dato an podno no saan. At kanuno matun pamilya na sa Dubai. Dahil nga ron, ti pagkasarita, manong name ket thank you, itilaing mo nga nang ibasa, ket sabi ko ma, sadamat na ibatik nga balaag, liwliwaken pagsarmingan ti biyang. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Mila. Thank you, Mila.